Magandang gabi mga ka-take boom. At ito na nga yung unang bugso ng malakas na ulan ng Super Typhoon. Nakalimutan ko na yung pangalan, Nando yata, Nando. Nalipatak pa yun. Bukas na hahagupit ang Super Typhoon, kaya mag-iingat po tayong lahat mga ka-take care. At ito yung hanggang tuhod yung baha dito nung 17, at sana nga hindi uli bumaha. Ito talagang malakas na yung bugso ng ulan. Ito nga full charge sayo namin kakabsat nga karurat tanay tano, at least dalat tati battery na dito, cellphone tayo, power bank, flashlight amin nun. Kailangan pa tayo, alerto tayo mga ka-take care boom. Ato yung kulong-kulong ipark ko mo dito yung plaza ta, medyo na ato dito ay shout out kaninsan nga norma ayan eh. Park ko na dito ate, park ko na dito, ipark ko na dito. So ayan mga ka-take care. Oo nga eh, baka biglang bumaha na naman eh. Ayan, so aganad kayo amin kakabsat nga karorat, ganad tayo amin.